mga Yotits ay Wag Po. Ang programang mula sa mga tito, para sa mga tito, at para sa inyong lahat. Wag Po! Alright, mga Yotits, magandang gabi po sa atin. Thank God it's Friday sa Tagalog. Panginoon, ano? S.H.A.B.U. Ay, salamat Jesus. At Biyernes ulit. Biyernes ulit. Kaya S.H.A.B.U. Baka, Mga kapatid. S.H.A.B.U. na tayo. Pero salamat Jesus yun. Tama. Alright, welcome po sa programang mula sa mga tito. Thank God it's Friday. Mula sa mga tito para sa mga tito at higit sa lahat para sa inyo. Ito po ang programang Wag Po. Napapanood po tayo sa Signal TV Channel 1, sa bayan naririnig sa Radyo 5, 92.3 News FM. At napapanood po sa mga online platforms kung saan sila nag-aaway-away at minumura po kami at tinatawag na kung ano ng mga pangalan. Ito, pag Wag Po, makikita nyo po kami sa Facebook page po ng 1PH at sa ating YouTube channel. Doon po ay maaari po kayong mag-comment. Oras po natin 9:01. Lord De Vera po, kasama natin ang dalawa mga pinakagwapong mga Yotits natin. Pag wala Sabi ng iba. nanay namin. Importante, sinasabi ng nanay. Kahit nanay ko, hindi ako tinawag na gwapo eh. Ako nanay ko, kailangan pinakagwapo yung anak niya. Kahit ilang kami. Hindi ko narinig sa nanay ko yan kahit kailan. Talaga? Sinabi nilang, at least anak, marunong ka magsulat. Ay, hindi kami marunong magsulat. Kayong dalawa, magaling magsulat. Tinawag ka naman pogi. Pulsado siya, kahit nga pangit sa amin, pogi pa rin eh. Okay pa rin yun. At least tinawag Okay kang pa gwapo. rin, oo. Okay, siya po, ang unang gwapo, si Panginoon Melvin Calderon, ang ating veteranong photojournalist. Ito, Melvs, magandang Magandang gabi. gabi po sa kanila lahat. Ang nagpakilala po sa akin 4 na beses lampong na nanalo sa, ano nga tawag sa award niyo, pare ko? Catholic Mass Media ba yun? Hindi, no? Hindi iba. Mr. Philippines. Yan. Mr. Philippines. Ayan. Si ano yun? Si S.H.A.B.U. yun. Mr. Philippines Writing Award. Ayan. Ayan. Okay. Okay, ang pangalawang gwapo sa gabing ito mga kapatid, ang nag-iisang bossing po namin, veteranong journalist, ngayon po ay tahimik ang buhay na nagpaplano ng mga programa para sa Signal TV. At Pinaka-importante ang magkakalimutan. taga-pirma ng cheque po namin. Taga-pirma ng cheque. Si Tito Patrick Fires. Tito Patrick, magandang gabi. Magandang gabi, Patrick. Good Tito Patrick, evening, mga Yotits. pakipaliwanag yung background mo, Tito Patrick. Ang Good ganda evening. niyan, ah. Yes, Maganda yung background mo, ang Tito pag-uusapan Patrick. natin. Kaya yan ang background natin. Yan, sorry, hindi tayo nakapag-prepare. Although, meron akong Noam Chomsky dito. Stars and stripes. Ayan. Nako, usapang ano pa rin tayo, no? US elections. Yes, tayo, kausap natin si Max. Yes, may kausap na tayo kanina yung... Si Oh, Jherjher. Dr. Florida. Jherjher. Mamaya makakausap natin. Kausap natin. Isang American, yes, oo. Yes. Maganda yung makanya. Yun, sabi na nga ba? Akala ko signal ko lang yung mahina. Signal pala ni Tito Patrick yung mahina. Anyway, Panginoon, interesting yung makakausap po natin mamaya. Kasi kikwentuhan niya tayo. At siya, Panginoon, ay noong 2018, siya nanalo sa Democratic primaries noong 2018 para sa talaga? first district ng Florida. No? At siya isang Pinoy na doktor. Pero ang pinili ba niya, Zimmerman? Zimmerman. Oo. Ay. Alam mo na kung sino Zimmerman dito. Oo, yung taga-Davao. Mahal mo na, taga-Davao. Akala ko sasabihin mo si Bob Dylan. Ay, ba yun? Nanalo ng Nobel, pare ko. Oo. Ang tunay na pangalan ni Bob Dylan ay Robert Zimmerman. Robert. Robert Zimmerman. Si Paring Bobby. Matawagin na si Paring Bobby. Nakala mo kakilala talaga, no? Kala mo kakilala. So, balita ko, Panginoon, galing ka raw Batangas. Galing sa Lipa, mataas na kahoy, sa bahay nung kumpare ko, si Gas Albor. Mhm. At saka kay Tito Pablo, si Don Pablo Kapati, the third. May the fourth, may the second. Pero kay the third ako galing. Hindi mo ba kami pinagdalhan ng masarap na lomi? Hindi pare, ang sarap ng pinag-almusal kami ni Pablo doon. Tinapay na gawa ng isang lumaki sa Paris. Si Katigbak, hindi ko alam ang first name.
Katigba ang pangalan. Mga Batanggenyo yan, mga katigba. Batanggenyo, Tagalipa. Oo. Ayan. So nagbabalik si Tito Patrick. Ang Ayan, ganda na narinig ni Tito Patrick na yan. Narinig ni Lomi, galing kang Batangas, no, Panginoon. Oo, sa mataas na kahoy. Oo. At Sino saka sa... pinisita ito? Si kaibigang Chari na? Hindi, si Gas Albor at saka si Pablo Capati. Doon kami nag-almusal sa pinagtong ulan sa lugar ni Pablo. Kung saan yung farm niya. Pero malaki yung farm niya. Pare ko, kaisok lang ng buong baryo ng tubig eh. Ang laki, 9 hectares yung farm niya. Laki. Mga Yotits, Panginoon, kayo ba, nagmamonitor ba kayo ng bilangan pa rin? Ito, sumilip ako itong mga 10 minutes ago. Mukhang pakipot na ng pakipot ang road ni Trump to re-election. Mukhang magbubughaw na, no? Ang mga bilangan. Kasi Tangilid na talaga siya. Kaya may protesta niya May protesta ngayon ni Trump. Parang lumatabo na talaga. Parang Malabo malabo na siya. Gumagalaw yung kanyang. Oo, at nung nag-press conference si Trump kagabi o kahapon, eto nga, nag-press conference siya para sabihin na ulit na dinaya siya. Pero may ilang mga news networks, na ginawa nila ay hindi nila in fact, ininterrupt pa nila yung press con ni Trump. At sa isang press con, maririnig mo nung magpapaalam Pangulo, may sumigaw na reporter from the mga upuan. Parang, why do you tell lies, Mr. President? Narinig mo talaga. Narinig mo talaga. Ano sabi ni Trump? Wala, deadma. Papalabas na siya nun eh. Pero dinig na dinig. Na-imagine mo may magaganon sa Malacanang. Pero, diba? palahibuan tayo eh. Pero sa Amerika, walang napapalahibo doon. Talagang dinidireksyon lang presidente nila. Sa atin, napalahibuan, pinakulong si Dilima eh. Matatakot ka. Kaya mga Liberal Party, kaya ang Liberal Party, napalahibuan talaga sila, pare. Hindi lang yun, baka ipasarado yung network mo. Yun, isa ba yun? Hindi lang sila mapapalahibuan. Pwede kang sarado. I think, Lord, yung mga media networks doon, nag-decision sila, mapihirang decision yan, na wag putulin yung coverage sa presidente. Putulin yung coverage, oo. They probably made the decision na medyo hindi na maganda yung mga pahayag ng presidente nila at parang, I guess yun ang decision point doon na pwedeng mag-lead to instability. Diyan sa Amerika. Ito, kunyari, yung USA Today, yung editor-in-chief sabi, President Trump, without evidence, claimed the presidential election was corrupt and fraudulent. We stopped the live stream of his remarks early and have removed the video from all of our platforms. Our job is to spread truth, not unfounded conspiracies. Ayan. Natin Pero hindi pa niyo napapansin, ang election sa Amerika, parang election sa atin. Pag natalo, dinaya. Hindi, ngayon lang yan. Si Trump. Ngayon lang ganyan yan, Panginoon. Kay Trump lang yan, oo. Ngayon lang ganyan yan. Kanya, I think, nag-decision yung mga media agencies na bago pa magkaroon ng bahid talaga, dungisan yung reputation ng US elections, itigil na. Correct. Itigil na yung coverage. At ayaw na nila magamit yung platform nila sa na pagiging pag-spread ng maling impormasyon. Siguro medyo alarming allegations medyo alarming allegations. Tatandaan natin yung nung huling election between George Bush at saka si Al Gore, ganyan din. Pero I think si Al Gore at some point decided na hindi na niya i-contest yung election. Di ba? Kakagulo lang. Ito. May trivia ako, Tito Patrick. Bago pa pumunta, dumulog para sa recount si Al Gore, actually ready na siya na mag-concede at i-congratulate si George W. Bush. Until nakakawa siya ng tawag na sabi, huwag ka muna mag-concede kasi may mga nakita tayong mga mukhang valid points for protest at recount. Totoo yan. Pero nung nabuhay tayo at wala pa tayong nakikitang presidente na hindi nag-concede, no? At least sa Amerika na lahat ay napaka-gentlemanly. Even si
Lalo si Hillary Clinton. Aba, a few minutes after noon, talagang, well, Mag-consider ka siya. kay Trump. Kahit panalo siya sa popular vote. Popular vote. Nanalo sa popular vote. Actually, masakit yun, ha? Ito pa, may mga nagre-replay, no, nung 2016 debate, mga Yotits. Tinanong si Trump sa isang debate, if you lose, are you willing to, parang, will you accept defeat? Sabi niya, hindi siya nag-no. Sabi niya, I will look into it. Kita mo? So, doon pa lang. Doon pa lang, 2016 yan. 2016 pa lang. In fact, ang banat ni Hillary Clinton, Hillary Clinton, thrice na nominate si Trump sa Emmy, lagi sinasabi ni Trump na rigged ang Emmys. Oh, so ganon, nakikita mo yung character talaga ni Trump. At yun nga, mga kapatid, oras po natin, eksakto, 9:11. Okay, may makausap tayo, Tito Patrick, no? Si Tito Patrick na nakakwentuhan na yung ating bisita kanina. Siya po, mga kapatid, ang nanalo po sa Democratic primaries noong 2018 sa state ng Florida. Galing po siyang, siya po ay Pinoy na naging doktor at nagtrabaho po una sa New York, base po sa narinig natin sa kwentuhan kanina. At doon ay, kumbaga, kung may doctor to the baris tayo sa Pilipinas, gano'n ang ginawa niya. Nagsilbi siya sa mga, kumbaga, underprivileged ng Amerika. Ayan. At, pero sa pagkakataong ito, hindi po siya tumakbo kasi nag-decide siya na mag-focus muna dahil nare-realize siya na may matinding health crisis ang Estados Unidos. At siya mismo ay frontliner na na-infect, naman siya ng COVID. So, makasama po natin mula po sa 1st District ng Florida, si Dr. Jherjher Zimmerman. Doc Jherjher, magandang gabi po. Magandang gabi po sa inyo. Good evening Good po. evening, Pero as you Dr. can see, Jherjher. salamat po. As you can see, umaga dito. Oo nga pala. Oo. Oo. Delikado, oras. Ginising nyo ako. Alam nyo naman, puyat na puyat kami dyan. Sorry, Doc. Sorry, Doc. Sorry. So, Doc, medyo nakakahinga kayo ng konti ngayon dahil being a Democratic Party member and former candidate for Congress, I'm sure medyo maganda yung balita dun sa bilangan. Nung natulog ako, dahil pinilit kong makatulog ako, medyo malaki pa yung gap sa Pennsylvania. Paggising ko kanina, apparently nabilang na nga yung sa Philadelphia. Konti na lang yung matitira. Maliit na lang yung gap nung dalawa. At ito nga yung masakit sa loob ko, na-mention nyo yung daya-daya daw. Sinabi ko nga kanina, bakit ba ganun? Pag natatalo ka, kiklaim mo ka agad na daya ka. Si Marcos, ganyan po. Sabi ko, style Pinoy nga. So, pumunta na nga ako dito para medyo maiba. Anyway, ang katotohanan po kasi niya na ayaw nila ilabas is ang taas ng rate ng early voting dito at saka mail-in ballots. I, for one, bumoto ako ng mail-in kasi nga, busy kami sa clinic, hindi ko alam kung makakapunta ako ng yung totoong election, yung polling site, election site namin. So, nag-request ako ng mail-in ballot. Plus, sa taas ng COVID ngayon, nakakatakot. So, ang daming Democrats na talagang nag-mail-in ballot. So, ngayon, each state, kasi kakaiba yun sa every state, may kanya-kanyang rules, which, by the way, may I remind everyone, na most Republican-controlled states, may autonomy kasi sila to determine kung kailan bibilangin yung boto. And according to their state constitution, gusto nila bilangin after magsara na yung election polling sites, election sites. So, yung botohan. So, ang nangyari, pagsara, tsaka palang inumpisahan na bilangin, magbilang. Ang una nilang bibilangin, yung same day na pumunta sa electronic. Bumoto in person. Yun, mabilis yun. So, nung una, tendency ng Republicans is to vote in person. Kasi sinabihan sila ni Trump, fraudulent daw yung mail. So, mag-vote in person. So, lahat ng Republicans, nag-vote in person. So, ang taas kaagad ni Trump, kala mo, landslide siya. Yung, kung fina-follow nyo, nakita nyo, pinaka-highest rate, most 70% ng votes this year, I think, as high as 70 is na sa mail. So, ngayon palang binibilang yung mga nag-mail-in. Plus, hindi pa nila kinoconsider yung mga military namin all over the world
nag-mail din yun kasi hindi naman sila pwedeng pumunta dito. So lahat yun binibilang pa. Mas mataas ang rate ng Democrats sa mail-in. So ngayon, itong pinaka-controversial ngayon, itong Pennsylvania, kasi ngayon binibilang na yung nasa Philly. Ang taas, I think ang rate ng na voted for Biden within that area of Philly is lumalabas parang 70-30, if not higher. Wow. Kaya biglang lumiit yung lead ni Trump. Akala ngayon ang pinalalabas nila dinaya sila. Common sense lang naman, sentido common. Di ba pagka binibilang yung mga nag-vote earlier, syempre tataas kasi puro Democrat nga yung Of nag-make. course. Dok, kayo po. Kasi yung Pennsylvania na yan, Doc, yan yung inaasahan na mapupunta kay Trump. Dahil lamang siya dyan. Ngayon, humahabol o nalampasan na ba ni Biden? Malapit na. I think ayoko magsalita ng mali ang numero ko kasi papalit-palit. I think the last time, maliit na lang talaga. Instead na over 100,000 votes, tingin ko less than 10 na lang Maliit na lang. Pero Doc, ano yan winner take all dyan. Ang problema kasi dito sa Amerika, may dalawang voting. May popular vote, which means kada boto, one vote, it counts. Parang sa atin. Oo, ganun. Di ba? Ganun naman sa lahat, di ba? Tayo dito lang sa states yung may electoral votes. Ang problema dyan, kasi kada state, inano yan dati para maiwasan na yung mga malalaking states like California or yung populated states like New York or whatever, they tend to be Democratic kasi or they tend to be mas maraming bumoboto kaysa sa rural area. So, ginawa yung electoral college para magkaroon naman daw ng say yung mga mas maliliit na states na meron din silang equal weight, if not, para hindi naman mabaon sa yung power nila to elect a leader. So, in theory, parang ang ganda pakinggan, di ba? Lahat may weight. Hindi ka mukhang kawawa, may say ka. Unfortunately, pag tingnan mo yung mga states like California, ang laki-laki, lumalabas tuloy yung boto nila na dadilute kasi parang ilang electoral votes lang naman sila as opposed to the smaller states na parang yung boto nila ngayon mas weighted kesa sa boto ng mga nasa California. Whereas, kung titingnan mo ang history, if I'm not, correct me if I'm wrong, the latest, tingnan mo, lahat ng mga nanalo na Republicans sa electoral votes, karamihan sa kanila, actually, mukhang tagilid sa popular vote. Ito nga lang 2016, mas nanalo si Hillary sa popular vote. Opo. Al Gore actually won by popular vote. Si Bush. Natalo po sa popular vote, si George Bush. Exactly, Al George Gore, Bush noong natalo 2000. Oo. Yes, natalo. As kaya sabi nila, 7 of the last 8 na nanalo Republicans through Electoral College, actually natalo sa popular vote. So parang, ang may movement ngayon dito, para saan pa ba yung electoral vote na yan? I mean, parang you defeat the purpose of voting kasi ang tatayo ka doon ng haba-haba ng linya and you want to exercise your right to vote. Pero, parang hindi nagka-count kasi kung yung neighbors mo, puro pula, di parang ba't ka pa boboto? Puro pula naman. Actually nga, Doc, But may mga ibang comments kunyari sa social media ng mga Pinoy. So nakikita kunyari nila, 240 votes, Biden, Trump. May mga nagsabi, ang konti naman pala ng tao sa Amerika, 200 plus lang. Electoral college yun. Oo. Yan. And that's my problem, Tito. Marami talagang disinformation. Tsaka, yung hate, yan ang talagang yung baho ng Amerika pinalabas nitong administration na to. Kaya wala naman akong planong pumasok ng politika kasi doktor nga ako, pediatrician pa ako. So mga bata talagang gusto kong tulungan. Doc, Unfortunately, kayo po yun ay ang nasa medical field po kayo. At least sa Florida, gaano ba kalaki as an electoral issue ang COVID cases? Ang problema sa Florida, it's turning red. May mga pockets tayo na blue pa rin. Yung mga cities like Orlando, I think turned blue and Pinellas County yun.
Um, tumataas ang cases namin uli kasi since pumasok balik sa eskwela ang mga bata, mas marami ngayong possible sources of asymptomatic transmission. Yung mga bata, pag nagkaroon, minsan walang simptomas yan. So hindi naman sila katulad ng mga matatanda na linalagnat, na hindi makahinga and all that. So papasok yan sa school, kung may kaklase yan na may COVID, uuwi yan. Ang problema, pag inuwi yun sa mga lolo't lola na may mga pre-existing condition or immunocompromised, dyan kakalat. So, pinakamataas na transmission ngayon daw is household contacts ng mga yung asymptomatic. So, tumataas uli ang cases. If you followed, ang masaklap nito is napakataas na ng science and technology dito. Pero kami ang highest ngayon na sa rate of positivity at saka deaths. Ang taas, nakakaawa. Sa Florida alone, Doc, almost 17,000 na raw ang namatay. At ang cases At ay saka, nasa 827,000. Sabi ko, approaching 1 million na kami. Sa area namin, yung high school is the highest in the state ng COVID cases. Yung area namin sa Panhandle, yung governor kasi namin, very... Doc, may kinalaman ba yan dyan sa, Florida, retirement area yan, di ba sinasabi? May kinalaman ba yan dahil sa mataas yung maraming mga seniors. Dyan sa state of Florida? Ganda kasi ng panahon eh. So related doon, Doc? Maraming seniors, yes. Maraming seniors. But if you look at the CDC at saka yung Florida Health website, you'll be shocked. Ang average rate ng infectivity at deaths is actually mga 40s, hindi seniors. Maraming seniors ang naapektuhan kasi syempre iba na ang immune system nila at maraming namamatay. But it's not just confined to them. Marami ngayon yung working middle class at saka yung mga 40s, 30s, 40s nagkakaroon ng COVID. And that's all over the States. So ano paliwanag doon, Doc? Considering kung totoo hindi man na issue sa kampanya ang pag-mishandling of the COVID crisis, bakit namula pa rin ang Florida? Ang governor namin is DeSantis, which is another one of the very close Trump associates. Karamihan kasi ito ang dyan like if you go to South Florida, ang taas ng support niya with Cuban Americans. Kasi ang mga Cubano, umalis yan ng Cuba to escape dictatorship ni Castro, di ba? So para sa kanila, pag tinapunan mo yan ng socialism, communism, naku, panic na yan. Siyempre, bilib na bilib yan sa propaganda. Feels like home. Yes, na ang Democrats only for socialism and all that crap. Oops, sorry. but okay lang po. Yan ang Cuban Americans. Ang taas ng population nila dyan sa Miami-Dade area. Yun yung baba. Rural areas, marami pa rin sa Florida. Area namin, very rural. Malakas yan sa my freedom, my rights to own guns. And ganyan, mahilig talaga sila sa guns and religion. And ang tingin nila is ang mga Democrats for killing babies and for, taking away my guns. Yun ang talagang hindi na propaganda yan na hindi matanggal sa ulo nila, which is it's not what we stand for, as we very well know. So ang lakas kasi pag rural area, 'di ba, kahit naman sa atin, 'di ba, ang lakas ng pull ng religion. Pag hindi mo hiniwalay ang religion sa government, talagang hindi magandang kombinasyon 'yan eh. Tingnan mo naman yung mga ayaw nila yung mga ISIS states, 'di ba? Ganun din ang problema nila, na very totalitarian yung kailangan yung sinabi ng Quran, 'di ba? Yung napaka religious based nga, na to the point na hindi na religion yun eh. Iba na yun eh, 'di ba? Fanaticism na yun. Correct. So, fanaticism, that's correct, the right word. Fanaticism. So iba yun sa faith. Kasi ako, I'm Catholic, raised Catholic, still practicing. Nakakadismaya na you can't separate your true faith from man-made boundaries na
propaganda na lang. Masakit masakit kasi sayang ang oportunidad dahil lakas talaga ng influence ni Trump. Kung sana ginamit niya yon to unite the nation na, hey, may crisis tayo. Imagine, sa lakas ng charisma niya, pag sinabi niya mag-mask tayong lahat at maniwala tayo sa science at hindi niya kinawawa si Dr. Fauci, yung may plano sana. Yun lang naman yung sinasabi namin. Whether we like him or not, doesn't matter. But you kill 200,000 people. Any job, kung ganyan ka na hindi ka competent, na-fire ka na, di ba? Unang mistake mo pa lang, na-write up ka na. Dok, mukhang magkakatrabaho ulit si Dr. Fauci, mukhang hindi pa siya mapafired. Pero, okay, unang sunod na tanong, anong paliwanag ninyo bakit maraming Pinoy o mga PhilAms ang pro-Trump? Isa pa yan. Masakit yan sa dibdib ko kasi surrounded ako dyan. As you can tell, di ba? Pinay power yan. Power. But that's really true, ang mga Pilipino mas right-wing pa sa rightist ng Amerika. Yes. Siyempre, kahit Amerikano na yung asawa ko, Amerikano yung mga anak ko, at American citizen na ako, yung dugo ko, siyempre, Pinoy pa rin. Diyan ako lumaki, diyan ako pinanganak, diyan ako nag-aral ng medicine. Marami akong, malakas pa yung ties ko diyan sa Pilipinas. Which, by the way, I hope kung may listeners kayo na naapektuhan ng bagyo and everything, sana naman matulungan sila. And maging maayos ang pamumuhay dyan sa Pilipinas. Kasi I've been through hurricanes. Masaklap siya talaga. In fact, yung bubong namin, aayusin pa. Nag-aantay pa ako ng supply. Ang ano dyan kasi po, I'm a member of the FilAm Democrats Association, and unfortunately, we are outnumbered. Parang 3-1, if not 4-1, ng FilAm na Republicans. Diyan sa Florida po. No, the whole U.S. The whole U.S. Now, daw yan. The whole U.S. But here where sa Panhandle, parang 10-1 kami. Mukhang ako lang yata. Ilan-ilan lang kami. Kasi iba-iba ang mga PhilAm demographics din. Di ba tribal tayo yung saan ka, ganito island, ganito area. Bisaya ka, Kapampangan ka, Batanggenyo ka. Ilongga. Ganun sa atin Ilongga. Makikita mo yan na ganun pa rin yung magka-clump-clump. Ang pinaka-ano dyan, dito sa, I'm just speaking from where I'm coming from para wala naman tayong ma-offend kasi iba naman ang experience nila. Sa experience ko, karamihan ng mga nakapunta dito is related to military spouse. Asawa sila ng mga militar. Ngayon, ang military complex dito, it's the most powerful military in the world, talagang machismo and everything. Iba yung world nila. Karamihan yata doon pula din sa military. Kasi nga parang it's world dominance, yung power. Takot na takot ang karamihan ng puti dito sa influx ng karamihan natin na medyo ibang kulay. So, kaya galit sila sa minorities, galit sila sa which will perplex you kasi minority naman tayo, brown tayo Correct. 'Di ba? Kahit anong gatas ilagay mo sa kape mo, brown ka pa rin, kape ka pa rin. So, and there's nothing wrong with that. Ako, proud na PhilAm ako. At napakaganda ng kulay natin. Napakaganda po. Ang ganda. Kita mo naman sila, tan sila ng tan, nakaka-cancer na, nagtatan pa rin. Presidente Hindi nila mismo. makukuha yung kulay natin. Kulay orange na. So, ayoko namang baunin masyado. Pero, pag naririnig ko sila nag-uusap at nakikita ko yung napaka-unbelievable na mga Facebook posts, kuwang-kuha sila ng Fox News. Ang dali-dali nilang makuha. Kasi hindi pa rin matanggal sa atin yung bang reality TV show na ay sikat, ay mayaman, ay puti, 'di ba? Ayokong i-denigrate yung PhilAms, pero napakalakas sa atin yung colonial mentality na 'yan. Tapos
ay, napaka ano niya, Christian, kahit na napakadami na niyang marriages at mga anak at mga kung Naman. ano-ano, Mm. at nagbabayad ng porn star, ay, siya ang, ano yan, dala yan ng Panginoon. Sorry kung yun yung dala yan ng Diyos. Go, Stormy! Yan ang binigay ng, Hmm. yan, yung, so narinig ko to sa isa pang Pilipino na doktor. Ba't ba sila nagagalit na nagbayad siya ng porn star? And that just proves na macho siya. Lalaki siya. Lalaki siya. Pero kung nung si Bill Clinton, 'di ba, nahuli, ay naku, wag niyo pakita sa akin 'yan, nakakadiri yan. Oo. Hindi marunong magsayaw, tuturuan ko 'yan. Oo. So, Napasubo lang daw si Clinton, Dok. hindi siya nagsubo eh. So anyway, Baliktad. so baliktad. Mm-mm. So anyway, baka may na-shock na diyan. I like your sense of humor. Sinesensor ko pa nga eh. Hindi. Ang ano diyan, to cut the long story short, I think two things. Religion, guilt complex, na pagka medyo democratic thinking ka, okay ka dun sa abortion and all these issues, which by the way is not true. Lakas dyan, malakas yung pull ng religion. Yung, at aside from the abortion issue, yung LGBTQ, diba? Para sa mga Pinoy, that's kasalanan yan sa Diyos pagka hindi ka straight, diba? Ganun sa atin eh. Tapos, ang hierarchy kasi sa racism or hierarchy, Yes. syempre puti yung pinakamataas, di ba? Pinakamababa, itim. So pag brown ka, feeling mo, at least meron pang mas mababa sa akin. Yun, I think, isa pa yun sa hindi yan na pag-uusapan. Pero karamihan sa Pinoy, di ba, racist sa itim? Oo. Let's face the Very truth. racist. Totoo. Maluga. Kasi Mga ganyan. feeling mo, at least ako brown, may konti akong kaputian. Kaya nga nagble-bleach yung mga FilAms, di ba? Yes. Na mabenta si Belo, di ba? Dahil gagawing kantisay. Pero ang feeling ng karamihan nga is at least meron pang Mas medyo mababa mas sa kanila. mababa. Oo. So feeling mo, mas malapit ka sa puti. It validates your existence. Ang sinasabi ko sa karamihan ng mga babae na sa FilAms na ano ko is, why don't you be your own self? Kasi hindi naman kailangan attach ka to the personality or to the lifestyle of your husband. Kasi ang dami nagsabi sa akin noon, ate, boboto sana kita. Kaya lang, syempre, ang binoto ng asawa ko, pula, yung kalaban mo. Sabi ko, bakit? Alam ba niya kung sino iboboto mo? Sa loob naman ng voting booth, hindi niya alam. Syempre, na ganito, ganyan takot. Or, so, tapos ang pinapanood lang namin sa bahay, Fox News. So, hindi nila nakikita yung other side. Hindi nila nakikita yung other side. Pagka masyado kang one way, hindi mo na e-educate yung sarili mo outside the bubble. Yun lang talaga paniniwalaan mo. Tapos, syempre, yung Facebook na yan. Mas maniniwala yung mga yan sa Facebook. Kasi lahat na nga, fake news. So, maraming factors yan. Pero, masakit isipin na sana nagbaband together tayo dito kasi pag naubusan na sila ng discriminate, sino ba sunod? 'Di ba? Correct. Tingin mo hindi tayo maapektuhan? Kung hindi naman tayo naging malakas sa healthcare and everything, tingin mo titingnan nila tayo as such? I mean, we have to face the truth na we have to find our place here. And hindi pa rin tayo puti. Hindi pa rin tayo puti. And we don't aspire to be. We should be proud of who we are. Huwag niyo po sasabihin sa pinsan ko yan. Ang pinsan ko brown race din. Sabi ko, pinsan, huwag mong kakalimutan. Ang kulay ng yung balat, kakulay natin. Kulay Pinoy. Brown race tayo. Pero siya, Ano ba yung pinsan mo? ang pinsan ko ay Republican. At pinagdadasal na si Trump. Ganon siya. Ganon ka fascist tuloy. Ganon Grabe ka naman.
Marami Ganun naman ka mga right-wing. Republican na Pinoy. Panginoon, grabe ka naman. Ganon ka right-wing yung pinsan ko. Oh, to, Doc, next question. Ay, ano yan? Ano yan? Doc, sa tingin nyo, kunyari, in the event, can a Biden presidency heal the great divide na nangyari sa past 4 years sa Amerika, sa tingin niyo? Kasi may mga nagsasabi pa rin na kahit manalo si Biden, he will still be governing what is essentially a Trump country. My hope is kakayanin niya. But here's the truth. Unless i-police natin or i-cut down natin ang false information, ang misinformation sa social media at meron pa ring propaganda TV, it's virtually difficult and impossible to do that. Kasi pag finifeed mo pa rin ang half the population na naniniwala, pag finid mo pa rin yan ng misinformation, lalo lang yung magagalit at feeling nila gaganti kami, babalik kami. Do you know that if Trump loses, he can run for re-election in 2024? Kasi hindi pa siya 2 terms. Hindi naman pala kailangan consecutive 2 terms bago ka. Oo, so si Obama 2 consecutive, so hindi na siya pwede mag-run. So, which is sayang. But si Trump, if he loses, dahil 4 years lang siya, he can sit out kung si Biden ang mananalo, and then in 4 years he can run again Nako. and govern for 4 years. So unless hindi natin tanggalin ang mahirap i-undo ang damage. Mahirap. Kasi as you very well know, ang tao, pag napasok mo na sa isipan nila, hindi na nakikinig yan sa siyensya at saka sa facts. Kahit sampalin mo na yan ng data, hindi naniniwala. Kasi marami akong pasyente na hihirapan ako na medyo i-educate. Now, I have to be very careful kasi I'm there to heal everybody. Masakit i-heal ang bata na ang nanay at tatay ay nakasuot ng magahat. Aray ko. Doktor, Masakit. Masakit. tama po yun. Tama po yun sinasabi niyo. Pero ang tinitingnan ko, itong bata na to na nangangailangan ng tulong ko. At yun ang tutulungan mo. And hopefully, mahal ako ng mga bata. At mahal din ako ng mga magulang. Kahit alam nila na Democrat ako. Kasi sabi nila, Dr. Z, ang tawag sa akin dito, Dr. Z. Dr. Z, ikaw lang ang tinatrust namin na doktor. Gusto ko sabihin, hindi si Dr. Fauci. Kasi, ano yan, ang kailangan natin gawin yan, as in anything else, relationship building. Talagang, kasi ang sinasabi ko dun sa mga tao, hindi naman kailangan talaga sabihin mo Democrat ka, Republic. Kasi in the end, pare-pareho lang gusto natin eh. Pare-pareho lang naman tayo, gusto natin kumain, makapagsimba, or makatulog. Ayaw natin ng gulo. As much as possible, gusto natin peace. I mean, pare-pareho lang tayo. Gusto lang namin magkapamilya. May magpagkakaiba ba dyan? Ang problema is pag pinasukan mo talaga ng politika at saka kung ano-ano pa. So, ang ginagawa ko sa exam room, pinapakita ko lang what kindness looks like at saka what an intelligent person looks like para hindi nila ako ginajudge sa Democrat. Di ba? So pag uwi nila, hindi yung, ay si Dr. Z napaka-Democrat. Hindi. O si Dr. Z, napagaling yung anak ko. So, maybe eventually, medyo matutunaw natin yung katigasan ng ulo nila. Kasi as they say, di ba, the Grand Canyon wasn't built on one big gush of the river. Erosion yan. Dahan-dahan. So, hopefully ganun. Ang Biden presidency will be difficult. Extremely difficult for Biden. Hopefully though, judging from the amount of people who made it turn blue in certain areas, that means pagod na ang tao ng ganitong klaseng lifestyle. Ayaw na nila ng awayan. Mas marami, maingay lang yung kabila. Hopefully, mas maraming tao, pagod na ng tama na. Let's just get this COVID under control. Magkaroon naman tayo ng plano. Let's go back to normal. Kasi you and I mean, this is nice, but it's nice to be able to sit down in an actual conference room and talk to people. Diba? Mas maganda pa rin yung punta kang restaurant, magkapihan. Iba yung human contact eh. Pagod na yung mga tao ng ganito na yung bara-bara, tapos namamatay lang yung mga or ano. At dyan nga sa Pilipinas, mukhang mas maganda pa yung plano nyo eh. Mas stricto pa eh.
Sa papel lang mo yun. Wala kaming, Sa papel wala lang kaming ba? plano doon. Wala din kaming plano. Ganun ba? Parang ano din ba? Propaganda Parang si rin. Trump. Oo. Alam Ganun pareho. ba? Doc, meron na bang pumunta sa inyo na nakamagahat pa sinabi, Doc, can you inject me with some bleach or sunshine? Seryoso. Seryoso ang tanong po, Doc. Hindi, Meron hindi. na ba? Tinanong ako about hydroxychloroquine Okay. and all of that. Ang lagi kong sinasabi. Pero itong maganda. Dr. Z, you know I trust you more than anybody else. How do you think about this? Oh, how do you think about that? Kasi 20 years na ako dito. Iba yung may relationships na ako na build sa area. Maskin pulang-pula sila, ang tingin nila sa akin is doctor first before politician. Kasi hindi naman talaga ako career politician. So, ina-explain ko. Meron din akong whiteboard parang si Katie Porter, pero nasa walls. Ina-explain ko bakit hindi magandang route yon or itong pwede, itong dapat. And after a while, basta in-explain mo ng maayos, sa loob ng walang politics, basta pure science, okay sila kung ano man yung i-advise ko. Pero hindi. Pati naman sila, alam nila, katarantaduhan yun eh. Yung bleach and everything. Alam nila. It's not that they don't think he's crazy. They know he is. They know he's a racist. They know they know. But they're okay with it kasi deep inside, ayaw din nila ng the other side. You get what I'm saying? Yun eh. Parang to own the liberals, to make them upset, to make them, alam nila na defective to. But this is what they have right now. This is who is representing them right now. And it seems like he'll do whatever it is to please them. Diba? So okay sa kanya yung, sige, i-attack niyo yung governor ng Michigan. Patayin niyo if you want. Magbari lang kayo sa Capitol. He doesn't care kasi labas siya doon. But it gives them the right to be racist. It gives them a right to be armed. It gives them a right to be, super fanatic in their religion. Yun lumabas yung baho and he allowed it. He legitimized it. Kaya mahal na mahal nila siya. Mahirap kalabanin yun. Oo. Pag fanatics na ang kalaban mo, mahirap yun. Hindi mo yun mako-convert. Binoto ng Amerika yung kanilang id. Para kasing nasyakakan sila dun sa, nagkaroon tayo ng itim na presidente. Oo. By the way, my first vote as an American citizen was for Barack Obama. And so historical yon kasi talaga naman from slavery to presidency was an impossible dream. Akala ko medyo nag-turn na yung Amerika at hindi pa rin pala. Binabalang, sweep under the rug lang kasi you have to be civil. But that's the word though, civil. We can disagree. Before this presidency, people disagreed, pero hindi naman nagpapatayan for the sake of politics. Pero ngayon, iba. Ginawa niya talaga, in-accelerate niya yung level ng hatred na it's okay to be who you are. And I got your Zimmerman, back. So, kasama po natin si Ed Linggaw. Mukhang nasa Washington kaya ata ngayon, Boka. White House. orange yan ngayon, Orange House. Orange House. Naka-check card. Ang sigurado lang tayo. Dok. Yes, Ed. Dok, may tanong ako, Dok. Anong feedback o anong tingin ng mga Amerikano, pati mga FilAm, syempre, whenever Trump, kasi he's done this at least twice na in the last 2 days Trump keeps on insisting na dinaya sila sa eleksyon. That the Democrats are stealing the election and that if the votes are, sabi niya, if you just count the legal votes, panalo na siya. Kasi this is coming from the president himself I mean, it's not unusual sa Pilipinas na magreklamo yung natalo na hindi nakaupo, pero yung nakaupong pangulo, natalo, parang kakaiba yun The problem is, dapat labanan niya ng legitimate press. Sabihin nila ang katotohanan na they're just counting legitimate votes na minail in. Yan ang nakakainis Gagamitan ng words as legal, illegal,
parang immigrants, di ba? Pagka immigrante ka, parang oops, legal ba yan? As I said, this administration has made propaganda and reality TV the norm instead of the facts. Hindi na tayo naniniwala sa science. The science. Puro conspiracy, pati nga yung bleach na involved pa sa COVID. So, half the country believes it. That's the problem. So I think mainstream media and the legitimate press, they do have a responsibility na talagang i-cut off na yan. At i-challenge. Kailangan talagang i-challenge. Nakita mo yung ginawa ni Leslie Stahl. Tingnan mo, hindi niya kaya eh. When he is challenged by a strong woman or a strong journalist, hindi niya kaya. Kasi you cannot bluff your way through a legitimate exercise of journalism. Kasi sanay yan ng bullying. Ang bully, pag nahuli mo yan in a lie at talagang you fight back, hindi yun nila kayang mano-a-mano na ganyan. Malakas lang ang loob nila pag marami silang, ang tawag mo doon, posse sa likod nila. Diba? Ganyan yan, maski yung backyard bully. Kahit saan yan. Pero pag mag-isa na yan at linabanan yan, kahit gaano kakaliit, pag linabanan ka ng katotohanan at saka might ng truth and yung talagang, kasi katulad dun si Leslie Stahl, babae yun, ang liit-liit nun. Tumiklop, di ba? Nag-walk out. Ito yung mga Yotits So- yung sa 60 minutes, yung before pa nag-start, sabi, are you ready for some difficult questions? Sabi ni Trump, you have to be fair. Pero kasi, Fair for him is softball question. Yeah. Doktor, si Fox News questions. Fox and Friends questions. pero ang question kasi kay Trump, he's very good at messaging. Ang galing talaga niya Yes. ng messaging. Magaling. Magaling siya sa campaign, pero hindi siya magaling na administrator. Yun ang magkakaiba yun eh. He's a Ang photo marketer eh. Ha? He's into marketing. He sells real estate eh. Miski religion ang pag-usapan eh. It's his favorite book, sabi niya. Is the Bible. Bible. What's your Pero, favorite Bible verse? sabi niya, very personal. Very personal siya. Very personal ang Bible sa akin. Kaya I don't discuss it. Kasi wala siya masasabi. Mga Yotits, 15 seasons of The Apprentice. Yun na lang isipin nyo. Oo, ang galing niya doon. The Apprentice yan. So, You're sa fired. he can communicate. No? Hindi, yun nga sinasabi ko, kasayang. Kasayang ng opportunity na ganyang kakalakas ang charisma mo and your ability to con people. Sana nagkaroon siya ng konting konsyensya. In a crisis like this, can you imagine nga ang power niya kung sinabi niya sa buong mundo at sa Amerika, hey, listen, mahirap kalabanin tong COVID, di natin nakikita. Pero meron tayong pandemic team, which by the way, tinanggal niya, who can get through the data at itong suggestions nila. Magmamask ako kasi pag nagmask ka pala, transmission is decreased. Imagine mo kung lahat lang kami nagmask kaagad at nag-hand washing at saka social distancing, masking 3 buwan na lockdown. Or tapos, hindi lang lockdown. Yung Congress at Senate nag-work together na may package para hindi naman nagmukhang kawawa yung mga tao na walang trabaho. Can you imagine the power and the fact na contain yung COVID na yan? Plus, ang easy sanang landslide victory niya. Hindi nga mas gusto niya photo op kung saan siya maganda tingnan. 'Di ba? Baka kasi ayaw niya mag-mask kasi masisira yung orange makeup niya. Tingin ko yun. Doc, may tanong ako sa iyo bilang Democratic Party member. Well, in fact, kandidato kayo dati ng Democratic Party. What can you say doon sa sabi ng mga analysts na the Democratic Party basically has already abandoned the American working class. Kaya yung American working class na yan, napunta dun kay Trump. I don't know why they're saying that kasi if you recall, when George Bush was left office, tapos pumasok si Obama and Biden team, di ba bagsak na yung car industry, yung sa Detroit? Yes. Naalala mo pa ang laki ng controversy kasi nag-stimulus package sila, yung Recovery Act na ginawa ni Obama and ni Biden. Galit na galit sa kanila yung mga Republicans. Dapat daw si Romney was one of them, Mitt Romney, who said, dapat pinabayaan mo yung auto industry. Hindi mo dapat binail out. Ang dami nilang binail out.
that was the greatest recovery na hindi pinag-uusapan. Dapat yan ang pinaano ng press. Paano mo sasabihin na inabandon kayo when at the time of your greatest need, tinanggal kayo from recession to at least viability? Hindi pa complete. Siyempre, ang tagal, mahirap mag-recover. So, naging 6 feet below the ground, umakyat. Tapos ang tinatout niya na economy, and he's gonna bring jobs back. Sino ba nagtanggal ng jobs? Kasi, that's the CEOs and all of them who get corporate tax cuts. Tapos, linalabas, sino bang number 1 dyan? Yung mga anak niya. Tingnan mo si Ivanka, ilan ang patents niya sa China and everything. So, kailangan intindihin nila na if you look at data now, yung carrier AC company supposed to be magbibuild pa, di ba, ng kung ilang company. Saan ba napunta? Wala. Nagsara din. Ilan ang nagsarang factories under his administration at pwede nilang sabihin na it helped them? Ang dami parang jobs lumabas. Ang daming jobs lumabas. Ang daming factories nagsara. So, I don't know. Kaya ang galing ng marketing eh. Ang galing. Magfo-photo op siya, tapos akala mo, yun yung katotohanan. And here's another thing, yung farmer sa Iowa, yung farmer sa central part of the US, di ba, nakipaglaban siya sa China, feel niya pwede niya ibuli ang China. My God, ibubuli mo China? Oh, yung kanyang trade war with China, sino ba nag-suffer? Walang bumili ng soybeans ng mga farmers. So, lugi sila. Pero siya yung savior. Ginamit niya yung taxpayers' money to bail them out. Eh, in the first place, you don't have to bail them out kung nagbebenta sila ng products nila. So, magaling siya talaga ng manipulation. Manipulation. And what a waste if he could have manipulated the minds of the Americans to just follow science. Kasi pag ginawa niya, susunod naman sila eh. Di sana may 200,000 votes siya. Nabuhay. Eh, patay na sila eh. Wala na siyang magagawa doon. Namatay na. Alright. Alright. Doc, maraming salamat po sa oras sa inyo. Actually po, Yan po. Yes. Ed? well, hindi, Nag-pre si attorney ah. Naninigas si Ed Linggo. ang alam ko, okay. Madaldal daw Diba? ako. Sige. Doc, I'm not sure lang kung natanong ko sa inyo, pero how do you view po yung, I understand kasi kinat ng US networks yung speech ni Trump dun sa White House when he was claiming that he was being cheated a few hours ago. Nung nag-i-erupt na naman siya on live television, he was cut off by some US networks because of concerns nga that he was making unsubstantiated claims. The problem with that lang is, how Americans look at that and how Phil-Americans look at that. for me, obviously, on my side, we feel that it should have been done a long time ago. The amount of lies coming from this administration is dangerous. Kasi there are people who listen, who actually take action. They will arm themselves. When he said, "Proud Boys, stand back and stand by and stand," ibig sabihin nun, ang dami dito nagpo-post, "We are locked and ready." Ibig sabihin, labas na yung mga barel. Do you know that Walmart actually stopped selling ammo and rifles? Nag-board up. Ngayon lang ako nakakita ng, and my husband has lived here all his life. Kailan ka nakakita ng election na kailangan mag-board up ng mga businesses after the election for fear of violence? Fear of violence. Parang yan. Dito yun lang. Normal yata yung mga first class na tindahan doon, nag-board up eh. Macy's, Bloomingdale, yun ang report. Bloomingdale, kasi natatakot sila sa rioting na i-instigate ng mga puti eh. Oo. Kasi ang ano dyan, ang problema, okay lang kung magko-comedy ka lang. But the thing is, his words carry consequences. Nai-incite ang violence. And they're very violent kasi sa galit nila, if they feel that they really stole, there has really been fraudulent elections, yan ang problema. Kasi kung pakyut ka lang, walang consequences, di pakyut ka lang, but his words carry meaning. Nag-i-incite siya ng violence. Tingnan mo nga yung governor ng Michigan, di ba may legitimate threat against her na ikikidnap siya and she will be executed? That's never happened before na out and out ganyan. And proud na proud sila.
Yun lang mga kawawa na nagka-count ng votes ngayon sa Arizona. Hindi niyo ba nakita, di ba surrounded sila ng Yeah. mga armed Militia. vigilantes, militia. So, ngayon, how is that okay? That's not okay kasi pwede mo sabihin, oh, they're just showing, paano lang sila for show. Problem is, they're not just for show. They have shot people. Yung si Kyle Rittenhauser in Wisconsin, di ba pumatay ng protesters? Yes. 17 years old lang yon. At naglalakad siya with powerful weapons, Yeah. hindi siya stinap ng pulis. At pinainom Hindi pa siya ng tubig, stinap. Dok. Exactly. Yung mga school shooters dito, ang dali-daling makabili ng barel. Pag nagalit ka, bibili ka lang ng barel at hindi lang barel, malalaking barel at katutak na ammo. What's to stop them na bigla na lang magharakiri dyan somewhere? Even Doc. the White House, nakapaligid na ngayon ng di ba? May wall ang Yeah. White House. Doc, this just in, Doc. As we speak, ang Pennsylvania, light blue na rin. Uy, nag-blue. Nag-light na. Oo, ano? Bumalik na. It's trending towards Democratic Party, parang gano'n na yan. Para nangangamoy. Light blue. Biden with 3,295,304 votes. Trump with 3,289,717 votes. Ano Popular vote yan. diferensya nila? Popular vote. Eto, Doc, yung sinasabi mo mga Popular mail-in vote yun, vote popular vote. bilang ngayon. Ngayon pumapasok, Doc. Ito yung binabanggit mo. Ngayon nabibilang yung mga mail-in votes. Right? Aha. At saka mga early voting. Which tend to be Democratic, right? Democratic. Yes. Well, in that county, Ito mga 6,000 votes yung lamang niya so far. lalabas yan. Kasi marami, ang Florida kasi, kaya ang bilis, they count the votes as they come in. Even before election day, nabilang na. So kaya tinumang Florida, ang bilis ka agad maglabas ng results. Kasi nabilang na. That should be the case. Kasi talagang magkakaroon yan ng doubt. Diba? Yan ang problema. Baka mag-doubt na. Alam mo naman kasi, na paralyzed na ang critical thinking skills ng mga tao. Hindi na nag-iisip. Kasi because of social media, ang bilis i-bombard yan ng false information. Ang problema namin, hindi lang politics, even in medicine, may mga tao na ngayon ayaw magbakuna. Ayaw uminom ng gamot, ayaw ng ganito. Possibly happen? Ano yung mga Mahina signal ni Bok. Pero Doc, what else could possibly happen? Kasi may challenge na si Trump sa Supreme Court. Bok, mahina. Wala, napuputol. Tuloy mo lang. Okay lang. Okay ka. Okay nga. Okay na ngayon? Okay. Kasi one of our research persons earlier said na may isa pang option which is what they call the contingent election. Where kung nag-standstill yung bilangan at walang siguradong maging presidente, there's a contingent vote available in Congress where each state gets one vote and then therefore Congress or the House of Representatives elects the president. Na puro Republican yun. No, they don't want that. Kasi ang US Congress ngayon is majority Republican. Democrats. Really? No, Democrats. Ang House of Senate, ang Representatives. Republicans. Ang But Senate. although sa Georgia might have a chance of Democrats two na. Democratic senators, which has never happened before. Ang Georgia ba na-call na? Kasi hindi ko pa na-check. Ang Georgia ngayon, remember John Lewis, one of the one who just died this year, one of the greatest civil rights movements, na congressman yan from Fulton County sa Atlanta. Yung hindi pinuntahan ni Trump. In Georgia. Yung funeral. Yes. At siguro sabi ni John Lewis ay salamat. Pero ito yan. Ito yan. Yan ang county niya. Democrat yung county. Hindi pa tapos ang bilangan. So Georgia might surprise us. Ang Georgia is pula. Pulang-pula yan. The fact na we're holding our breath to see who wins Georgia is already a big deal. I don't know if you're following their Senate race. Dalawa ang positions na open.
held by Perdue, which is a Republican, and Loeffler, which is a Republican, magra-run off sa January. So yan ang sunod na malaking labanan. Sa January pa yon kasi hindi sila nakakuha ng basta hindi sila dito kasi sa Georgia, not in others. Weird kasi dito every state may have their own little quirks. But Georgia has 2 seats open at pag hindi ka naka 50% threshold may run off. At mukhang magra-run off. Hindi ko pa alam ang state ni Perdue kung bumaba siya uli. He went like 49.9. So, sana mag-run off para dalawa pwedeng kunin ng Democrat sa Senate. Alright, Para hindi Doc. na majority leader si McConnell. Doc, alas 10 na po dito. Tapos na po yung programa namin. Ay, sorry. Salamat po kami. Dahil binigyan niyo po kami ng oras. Dr. Jennifer Zimmerman. Salamat. Maraming Pride. Mabuhay po kayo, Doc. May isang tanong lang ako kay Dr. Zimmerman. Thank you po, ingat po. Ilang Pilipino kaya ang nanalo ngayon sa eleksyon? Filipino descent. May nanalo po bang Pilipino? Natalo si Gina Ortiz, hindi ko pa alam Okay. si TJ Cox. May isang mayor na nanalo sa San Diego. Congressman. So baka state ano ba siya, council or state senator? Hindi Mayor ko pa po yun. na-follow yun. Mayor Mayor. Oh, good. ng San Diego. By the way, full disclosure, hindi ako related dun sa mga Zimmerman dyan. Ito pangalan Okay. ng anak ko, Sarah. Sarah Zimmerman din yung ganda. anak ko. So, hindi ako related. Hindi rin ako related dun sa mamamatay tao na si George Zimmerman. Hindi rin kami related doon. Kay Bob Dylan, hindi rin. Si Bob Dylan taga New York at paborito na asawa ko. Pwede namin i-claim yon. Ayan. Si Paring Bob. Zimmerman. Robert Zimmerman. Paring Bob. Paring Dr. Bob. Jennifer Zimmerman, maraming salamat po, ma'am. Thank you Maraming po. salamat po. And good night. Thank you. Thank you. Thank you. Good night. Good morning for you. Salamat. Pinay Power. Pinay Power. Alright, mga kapatid. Eksakto pong Bye. alas 10:01 na po sa atin. Okay, oras na po para magpaalam po kami. Ngayon po ay Biyernes. Pahinga po tayo sa weekend. Marami tayong pag-uusapan next week. Alright, Lourdes de Vera po, Melvin Calderon, Ed Lingao, at Tito Patrick Paez. Bok, ingat kayo dyan sa White House, ha? Mag-iingat. Sa White House. O nga pala, nasa White House si Ed Bakit ako ngayon. ng bakod mamaya? Ayan. Kita ba ako? Next ko na babanggitin yung mga taga-lipa at saka taga-matas na kahoy. Mabuhay po tayo lahat. Lunes na lang po. Good night.